Aba? Hindi, bago Ikaw na pala, yun. si Christian, sa kapatid siya. Maintenance na daw, ikra. Kalong. Tapos natanggalan yung maintenance ng ikra. Di ba siya sa... Sino? Okay na, Christian. Diba mga mobile na yung mga naulit? Okay? Ano yun? Dapa. Diba? Kung ano na ka, Christian. Ikra dati yun. Kung ano ba? Kung si Steve naman nagbangka. Hindi yung dito ba? Dito si Mike. Si Tata, yun na, yung umalit. Wala pa ba si Stephen? Kasi kwan yun, Ryan Ay, yun. Ryan pala, Ryan. Tapos si Christian. Si Christian, yung tinutunggal yung pinaka-soldero. Yung unang pa rin. Ang laki din ng kanilang kayo. Ano? Pagdating yung Daba. Ang sinagyan nila. Dalawang matangkad. Sprint lang. Nanalo mo lang. Yung dito. Isulti nila nung kwan eh. Si Sandit kay Ryan, 500 kay Yung hinawakan ng Christian. Humupa yung pera nila eh. Binalik ko nila yung... Yung sino pa ba yun? Cleaner lang nila, cleaner lang dati yung kasama nila yung nagmaneho sa kanila. Tapos ngayon driver sa kan. Driver sa chairman ng Tanaw. Inid yun. Yan. Cleaner lang sa ikra. Yung dalawa na yun, yung matangkad. Umalis. Wala kasi di kasi kasama ni Stephen si isa eh. Yung kaya kasi niya. Sinabihan ko din kay Kasama niya yung mahusay yun. Sabi ko, ikaw magtutugal ka man. Pag natapos na, huwag mo na pauulupuin yung kasama mo. Kasi isang pera lang pinaglalabanan niyo eh. Panalo na sila eh. Panalo na. Nanalo na, yung kwan? Yung naubos na si Dexter, kinuha pa niya si Mel. Oo, dahil kasi si Mike, halos labas na lahat. Oo. Kabawi nga sila. Dalawa. Kabawi nga sila. Ibig sabihin, nagdalawang punto sila. Dalawa. Meron nila isa. Eh, wala pa yung kwan. May baka sakali sila eh. Na kung nakamit yung isa. Mataya pa nga dito, no? Hindi ka, no? Kaya nga, ang nangyari, yung kano pa. Tapos sa pera na Sunod-sunod na tuloy. Mike, kaya ilan yung bandin na kwan. Nakapuntos siya kagabi. May kaswerte, no? Nakapuntos ka kagabi. Hindi ako nag-iwan. Swerte na nga niya, inalisan niya pa. Yung swerte. Nakahiram pa sila ng pera ngayon. Pero may. Kaya Ay, kaya man. Kaya siya kumuha, no? Si ano? Si Dexter. Bawal ina, baka panawin pa nung kwan. Ikaw po niya.